So we're here at Yamaha Revzone Iloilo, where I think they're trying to offer some free customer service to bikers of Yamaha products. Ano na di FI tune up? Okay. At least, mayroon kami ibibigay sa inyo. Hindi lang bintang-bintang ng motor. Tapos pangalawa, ipapakita kami dito sa loob, dito sa Yamaha kung anong meron. Kaya nga, huwag kayong mahiya kasi kami Yamaha natutuwa kami pag kayo'y pumapasok dito. Parang kayo nagsasyabi, no? Malaking motor, maraming maliit na motor, maraming magaganda dito, may mga pogi. Kita nyo, mga maganda. Maganda ng Yamaha. Ganyan. So kami, nagbigay kami libreng servisyo. Ina-highlights namin ito, sir. Ina-highlights namin ito. Ito, apat na composition ng Yamaha Advance Service Campaign. Dahil advance kami, mayroon tayong tinatawag na Yamaha Diagnostic Tool Crate. Nakita niyo yun, yung nag-diagnose ng motor?
Na kumbaga, halimbawa bagsak pala, kung mapasok kayo sa ospital, nagpa-check kayo ng blood test, paglabas ninyo, nandiyan na lahat ang resulta. Ito, ganun din, paglagay ng computer sa motor, pag-tap ng connector, pagkatapos na, malaman ninyo anong problema ng motor. Mabilis lang, nakita ninyo. Yan. Ang alawa, itong surface, kung nakita niya yung may matibig-tibig kayo dyan, ginagamitan namin ng surface yan para mabilis ang trabaho, para ikaw din, balba, nakakadali ka, pumasok ka dito, magsunod pa kung bata kayo hapon. So, alam mo na anong oras matapos. Bakit sa mabilis? Dahil kompleto ang gamit. Hindi naghihirap, malinis, pinakagwapo, nakamaganda ka servisyo. Ito, Yamaha, gamit natin ang Yamaha. Kung sino yung napapansin sa OL, pinakasikat talaga sa mundo. Ang gumagamit niya ay mga motorcycle riders, no? Talagang susunod na maganda yan. Pinagkaguluhan natin yan sa Mindanao. Nandun ako sa Mindanao, humigot kami dati. Pinagkaguluhan niya yung Yamaha na yan. Pinagkaguluhan niya yan, lalo na sa mga business. I-announce ko lang sa inyo, kung kayo gumagamit ng Yamaha, pag automatic na may increase yun, yung 80. So, sir, yung tanong is, anong ibig sabihin ng mga pit numbers? Pit 1, pit 2, anong ibig sabihin yan? Sir, ibig sabihin niya, para dun sa mga mabilis ma-recognize yung mga mechanic kung sang pit na yung bakante. Especially sir, by number doon namin malalaman kung sang pit na yung bakante para masalangan ng marshals kung sino yung sasalangan ng motor. Yun po yung especially yung pit number. So, ba magpa-register ako dun sa likod? Yes, sir. And then, register kayo sa likod, waiting kayo, sir. Malalaman kung kayo nung pit mapupunta yung unit, kung sinong pit ang mabakante, first come, first serve basis, doon isasalang yung motor po ninyo. pero dadaan ako sa pit numbers. No, sir. Halimbawa, gusto ko lang yung health ng motor ko, doon na ako didiretso. Dadaan ba ako dito? Actually, sir, kung since pwede naman ng gano'n na lang, kung hindi kayo kapag-change oil, kung may FSC po ba yung motor ninyo? Kung may FSC yung motor ninyo, libre ang oil na ibibigay so, ibig namin. sabihin, pag may other services na kailangan ko, dadaan ako sa pit numbers. Yes, sir. Hindi naman, sir. I mean, kung magsa-service, kung magpa-service kayo, kung sino lang bakante na, mechanic. Okay. Then after na-repair niya, So, pwede kayo mag-avail. parang ito, garahe. Yes, Parang sir. garahe na. Sige. Ano ang pangalan mo? Jason po. Jason. No. Jason. Sige. Thank you.